Hello guys, welcome back to my channel, and it's me again, Val, your Montrepreneur. For our video, ano ba to? Isa itong challenge na gusto ko sanang i-take an advantage before I suggest this to you. So it is basically an idea of starting a business with no money or little money, guys. So the idea is like this. So I have no money to start this online shop na gusto kong simulan. So most commonly problem ng mga gusto magsimula ng negosyo at walang pera pang kapital. So ito yung idea na tinatry ko ngayon to see if this is gonna work, guys. Last week I did some declutter of our wardrobe, see what makes me happy to wear and what makes me not happy to wear. So kumaga KonMari, condo, kung familiar kayo sa ganyan. I have stuff that I wanted to sell as a pre-love and see if mag-click ito. Pre-love, wala akong perang ilalabas, or kung meron man siguro yung pabasahe para pang make-up. And then, lahat ng profit or lahat ng kikitain ko dito sa pre-love na items ko is, that's going to be a challenge for the amount na start ko for an online business, and then I'll try to see how it goes kung kaya ko ba tong palaguin. So this is going to be a challenge for starting a business with no money or little money. So hello guys! Ito na nga ang mga products na start kong simulan sa zero or little money challenge para mag-start ng ating negosyo. So, before ko i-recommend sa inyo ito is, gusto ko munang i-try if it will work out for me or if it will not. So, this is actually a business idea that can be started by anyone or anybody, or kahit nasa abroad ka man o ano. So, yung mga pre-love items natin, guys, ipopost ko siya sa Facebook page ko at saka sa Shopee account ko. So if you already watched my previous video na complete guide on how to sell online, yung minamarket ko doon is through marketplace ng Facebook. But ngayon is sinabi ko doon na itatry ko si Shopee, but hindi ko siya na-push. Ngayon, itatry ko ngayon si Shopee kung mag-work ba talaga na magsimula akong magnegosyo through Shopee. So, kung gusto nyo supportan itong yung negosyo ko, please visit my Shopee account. I will put it there. Actually, yung pangalan ng Shopee account ko is Val's Corner, but I was planning to change the name to Loves to Shop. So, let's see kung mag-change ko siya according sa schedule ko. So, kaya, follow nyo na yung Shopee account ko at saka yung Facebook page ko. So, re-rebuild ko yung online shop ko, guys. Actually, yung RTW online shop ko, na-stop siya kasi yung problema ko is yung meet up. Hindi ko na nakayanan sa schedule kasi may binabantayan ako na shop na pinofocus ko. But ngayon, this year, ipupush ko talaga siya. But yung problema ko sa meet up is na-resolve ko na kasi meron akong mga platform ngayon na pinatry or sinusubukan na mag-work. Sana! Kaya, support me guys. Okay, follow my Facebook page and Shopee account. So, let's start! Yung first item natin guys, it's a black dress. Nabili ko to siya sa Robinson Galleria. Tsaka, ewan ko if branded ito, but yung nakalagay dito is Pink Eyes. Pasensya na, may sipon ako. I'm not really feeling well. Perfect ito pang simba at saka pang casual ang damit na to, tsaka makapal yung tela niya guys. Rare ko siyang nagamit kasi nagamit ko lang siya once or best fit from small to medium. Ang problema lang dito is you need, kung ayaw nyo makita yung yung center bra nyo, lagyan nyo lang ng tube dito, itim or puti, pwedeng. Next item is itong yellow bodycon dress. Hindi ko siya nagagamit na dahil parang too sexy at saka wala akong occasion na po pwede ko siyang gamitin. At saka parang nababatusan akong gamitin. Pati hindi na bagay sa akin kasi I'm already a mom. Wala ng mga party-party kaya actually ngayon ang trip ko is yung basic lang. Yung t-shirt, saka short or your pants. Yun lang. Yun lang yung feeling kong suotin ngayon. Ganyan talaga kapag nagiging mommy na. So ito, yellow. Maganda din yung, ano, yung tela niya. Stretchable. Wala siyang flaws. I can rate this from 9 over 10. As the quality. Maganda yung quality. Maganda siya, guys. Saka po pwede ito sa mga dalaga na mahilig mag-party-party. At saka for office, lagyan nyo lang siya ng blazer. Sexy kung may curve kayo or wala. Lagyan nyo lang siya ng blazer para medyo hindi siya bastos. Or kung sa office nyo is malamig, I'm pretty sure malalamigan kayo kapag susutin nyo to. So blazer, jacket, or denim jacket, okay na i-partner. Next item natin is itong long sleeve. Para siyang crop top, guys. At hindi na siya nababagay sa akin kasi meron akong mga stretch marks sa tummy ko. At alam ko hindi lahat ng tao nakakaintindi na yung mga mami na gustong mag-crop top na may stretch mark is pakitignan. Although, pwede ko siyang suotin pero parang hindi na siya bagay sa akin talaga, guys. So, ang brand nito is ano, Cotton On, yan. At saka yung size niya is small. Ganito. Maganda din yung tela niya, guys. Branded. At saka hindi ito sa Cotton On Philippines, kundi sa Cotton On Australia. Ito nabili, pinadala lang sa amin, binigay. Next item. Ito naman is sa cousin ng boyfriend ko. At hindi niya na masyadong nasusuot. At saka hindi ko din naman masusuot kasi medyo malaki siya para sa akin. So pwede ito sa mga pagsimba or for office or casual. Maganda din yung tela, makapal. At saka yung brand niya is divided by H&M. So yung mga prices ng mga products ng mga damit ito, guys, you can check it in my Shopee account. Again, it's in the description box below. Yan. At saka size nito is Euro 36 or US 6. Kita nyo ba? 6. Basta size 36 siya, guys. Yung problema ko, actually pwede nyo siyang i-partner ng white na tube para hindi masyadong kita yung ano niya, yung bra niya. Next item. Itong ano? White. Ano ba to? So, white na top, guys. Tsaka, ang brand niya is Cotton On and size small. Sa akin na 411, medyo malaki siya. Para sa akin, guys. Dito, medyo malaki siya. Ewan ko kung dahil ba nag-stretch or ano. Basta, hindi ko na siya feel suotin. At saka, yung quality niya, maganda, makapal din. Of course, Cotton On, diba? Rating this between 7 over 10 sa at least branded, diba? Cotton On. Next item, ito, long sleeve na dress, yan. At saka yung brand niya still Cotton On, size small. Long sleeve siya, guys. Hindi ko na siya feel isuot kasi mainit siya. Kasi bilang nanay, gusto mo komportable yung ano na sinusuot mo, which is yung ano, yung mga t-shirt na lang. At saka hindi ko na feel suotin yung mga long sleeve. Meron na siyang ano, flaws to. Parang stain lang. At saka pwede naman sigurong ano, i-bleach lang at saka Zondrox para makuha. Kasi puti naman ito. Size small, guys. Okay? Maganda siya i-partner sa black leggings. Ito naman, one of my favorite, guys. Pero feeling ko hindi ko na kayang suotin din. Kaya hindi na siya babagay sa akin. Pero, ano, brown, dark brown top. Ito. At saka yung brown niya, brand niya is Banana Republic. It's extra small. Pero I think lang it can fit to medium. Kasi stretchable siya, guys. Parang siyang cotton spandex, parang 100% cotton, tapos may 20% na spandex. Parang maganda siya sa ano, sa skin natin, guys, yung ano niya, yung tela niya. At saka masasabi mo talagang mamahalin. Next outfit is itong pang summer. Yan. Ito naman is yung brand niya, still Cotton On, and then size medium. Medyo hindi ko na siya feel suotin kasi parang hindi na ako comfortable, guys. Pero maganda pa rin yung ano, yung tela niya. Comfy siya, guys, para sa summer outfit. So perfect siya ngayong summer, guys, kung gusto niyo mag-beach, ganyan. Kaya ito, maroon yung color niya. Next item is, ito usually ko siyang sinusuot sa pagsimba, yung dress na to. Medyo may konting mga stain lang, guys. Yan. Konting stain, but I'm pretty sure nakukuha siya sa labahan. Kaya perfect ito sa mga pangsimba. Medyo ano lang siya sa akin, parang sobrang baba siya sa ano, sa need ko, parang ano siya, parang hindi siya ano sa pangsimba para sa akin, ha. Pero kung gusto niyo naman suotin at saka confident naman kayo kasi hindi kayo nanay na kailangang tumakbo para habulin yung anak niyo, then perfect ito sa inyo. Kasi ako, kapag nagsisimba, tumatakbo, hinahabol yung anak, kaya hindi ko na siya feel suotin. Gusto ko lang yung comfy, comfortable akong makatakbo na kaya kong sabayan yung energy ng mga anak. Last item, guys, is ito. Bigay din ito sa akin and I don't feel na suotin ito kasi parang ano na siya, pang party na, pang ano siya, one side na ganito. Actually perfect siya, bagay na bagay siya sa akin, kaso nga lang hindi ko na siya nagagamit kasi hindi na ako nagpa-party, guys. Hindi na ako ano na, pangkabuhayan showcase na yung pinagkabibisihan ko, guys. Yun, kaya hindi na siya okay sa akin. Tapos yung tela niya, guys, super ganda, super smooth, makapal. Hindi naman masyado makapal, pero perfect, okay lang. Ganda talaga. Kaya kung bibilhin nyo itong mga product ko, mostly sa kanila mga branded, Cotton On, galing Australia, galing US, nabilihin nyo na, guys, or support my ano, yung shop ko. So, ito na muna yung mga pangsimulang products na ibebenta ko online, and I still do have some mga swimwear that I will be also selling, guys. Ito sa tube, mahilig din kasi ako sa mga, kaso nga lang ayoko sa kanya kasi hindi siya nalalagyan ng pads. Eh yung nipple ko pa naman is ano siya. Basta, pero maganda siya, guys, ha, para ito sa mga dalagang confident at kayang mag-aura-aura. Ako kasi, kaya ko lang kapag walang tao or hindi public, wala masyadong tao, kaya ko maura. Okay, so, binibenta ko rin, ipopost ko din siya sa aking Shopee account, guys. So, yung future ng Shopee account ko, I'm not just going to focus on for these items, so, lahat ng mabibenta ko dito is, nakahanap na kasi kami kahapon ni Papa, yung boyfriend ko, ng supplier ng mga mumurang damit, ranging from 85 to 125 yung mga items na nakita namin doon, at napag-usapan namin na hindi kami maglalabas ng puhunan na pera mismo. Gusto namin is yung mabebenta mismo galing dito. So, that's the challenge that I will be taking up in the following months. Let's see. So, abang-abang kayo sa mga bagong product na ipopost namin, and hopefully i-support nyo, guys, at saka bilhin nyo yung mga products, ang mga damit na to. Pre-love and well-love. Hindi kayo magsisisi. Promise. Okay? So, I do hope na magkaroon kayo ng idea kasi ganito kasi yan, guys. Magkakaroon kayo ng idea, i-execute nyo, at saka future plans. So, yun nga, yung idea ko is ibenta yung mga pre-love ko, at saka binibenta ko sa Shopee, at saka yung future plans ko is to buy more designs and mga brand new designs na mura at saka maganda yung quality na ibibenta ko pa rin sa Shopee, guys. And, sorry, may sipon talaga. And hopefully, darating tayo sa punto na tayo naman ang magsusupply ng mga items sa inyo guys na gustong magsimula ng negosyo. So, pwede nyong gayahin yung idea ko at saka execute nyo. Then, let's see how it's going to work. So, just spend more time daily to market your products guys. Kasi si Shopee mayroon siyang free na na pang boost post. Hindi mo na siya kailangan bayaran but magbo-boost lang siya for 3 hours guys. And let's see how it's going to work. Okay? So I hope nagkaroon kayo ng idea sa ating video ngayon para magsimula sa inyong mga online shop or mga negosyong gusto niyo talaga simulain. Kahit na hindi hindi online, hindi RTW yung pinaplano nyong ibenta. Kung meron man kayong ibang paggagamitan ng pera na simula ng inyong negosyo, mas mabuti. No need to follow yung yung plano ko guys. Basta lang, yung nasa isipan nyo lang na gusto nyong simulan, simulan nyo na. Okay? Maganda rin kasi na maaga pa lang is natatry na natin yung mga idea na nasa isipan natin na let's see kung mag-work or hindi. At saka kung ano yung mga natutunan natin, isa puso natin at saka wag na nating ulitin. Yun lang. And I hope na nagustuhan nyo. Please support nyo yung channel ko kung nagustuhan nyo. Like, comment, and share this to your friends. And subscribe to my channel kung hindi pa. Thank you so much and I will see you next week.